So yun guys, hindi na namin kayo na-update. Nandito na kami sa Malaysia. Kota Kinabalu. So kanina pa kaming madaling araw dito. And mga 1:30 nag-arrive yung plane. So mga 2, okay na kami, settle na. Kaya lang wala kaming hotel. So no choice kami, dito kami nagstay sa airport ng Kota Kinabalu. So ngayon ay 6 na, past 6 AM na. Wala namang time difference sa Philippines. So, ang plan namin is pumunta sa market ngayong umaga. Then, sa hapon, mag-check-in. So, yun lang. Kamusta? Ayos naman. Ginaw lang. Sobrang ginaw. So, kung sakaling gagawin yung ginawa namin, definitely magdala kayo ng makapal na jacket. That's all. Thank you very much. Hey! So, nandito na kami sa Filipino market rather. So, explore namin yung site. Tingnan namin kung ano ba yung meron dito. So, let's see. Uy, tingin muna kayo dito. Hey. Ha? Tingin muna kayo dito. Para sa breakfast. Kung gusto nyo mainit, andito. Kakarating nyo lang? Yes. Galing saan? Philippines. Wow. Manila. Half Filipino po ako, half Philippine. Half Filipino. Half Filipino? Nag-school ako noon sa Zamboanga. Hello guys, so balik tayo. Actually, epic fail yung naging plan namin. Initially, gusto sana naming mag-breakfast dun sa Filipino market. Ang naging issue lang is nagbubukas pa lang yung mga stores. So walang kakainan. Medyo malayo yung lakad namin from there. And
dito, papakita ko na lang later yung lugar kung saan kami kakain. So first impression, umorder kami ng mga drinks, so it's new to us. So yung sa akin, it's bandung. May gulaman siya sa ibabaw. Meron siyang pink mixture sa ilalim. Tapos parang creamy naman yung gitna. So I don't know kung anong lasa. So let's see. Try muna natin sigurong i-mix. And ano kaya lasa? Wow, sarap siya, milky. Para siyang mga milk tea sa Pilipinas, pero iba eh. Merong Filipino taste. How much? This is around 3 RM. So almost yung mga drinks namin 3 or 4 RM. And for the food naman, it ranges from 8 to 9 RM. So parang yung area na to is for siguro sa gabi is parang seafood restaurants kasi malapit to sa bay eh. And for morning naman, karamihan is iilan lang pala na store yung nagbubukas para sa breakfast. So kaya na kami Tikman muna natin. Beef. Yung sauce niya, sweet and sour. Masarap. Masarap siya. Parang lutong Pinoy din. Ang nagustuhan ko sa kanila yung soup kasi parang para siyang lugaw na puro sabaw. Yun. Yung sa akin, medyo conservative yung kinuha ko. Typical fried chicken. Actually, hindi fried rice yung binigay sa akin. Parang yellow rice pala to. Or Java rice. So, yung lasa naman, siguro, wala namang pinakaiba sa typical na manok sa Pilipinas. So, yung in-order ko comes in 2 sauces daw. I just don't know yung lasa kung ano. Let's see. Itong isang to parang oily lang siya eh. Siguro para lang magkaroon ng konting mawala yung dryness ng chicken. Yung isa naman ito parang siyang tomato paste pero spicy din siya. So masarap to. Ito yung gusto kong choice sa sauce para dito sa chicken. Kain na tayo. Kakataas lang namin breakfast and it's already magte-10 na. So ngayon naghahanap kami ng mabibilhan ng mga toiletries kasi wala kaming dala. Papunta kami sa mall daw, katapat lang nung kinainan namin. And let's see kung may mabibilhan kami. May mabibili kami. Wala kasi kaming dala kasi pampabigat lang. Yun, try natin dito.